Good morning guys! Kumusta kayong lahat? It's Saturday and it's time for fun! Ang sarap ng tulog ko kagabi guys, grabe. So today guys, mapapasabak tayo sa labanan. Ano kaya itong labanan na ito? We will see! Hang in there and watch this video. Shout out po sa aking mga new subscribers! Thank you guys so much, it means a lot to me. Shout out po sa Team Joseph Pearl. Laban lang tayo guys. Keep fighting. Dito na tayo guys. Okay. Jaran! Ito na po yung mga tools natin para sa labanang ito. Yan ang gloves natin, mga shovels, rake, at ang ating machete. Kumanda. Ready na! So here's the plan. We will keep all the existing plants. We have to remove the pine straws and replace it with red wood chips for mulching. As you can see, it's kind of messy and weeds starting to grow in between those plants. Alright, let's get it started. Operation Landscape Remake. There you go. Crafty fingers can't wait to do the job. Wow, may pa-coffee pa ang ating host. Gardening kainan na. Anong ginagawa mo? May pa-breakfast pa po bago po natin simulan ang ating labanan. Shopping na po tayo ng mga pananim. Hello! Ayan na ang team. Canvas muna guys. Hold your horses. Wag masyadong magmadali. Ayan, keep going. Okay na? Magkara? Music keeps me dancing. Don't worry, be happy. So this one alone is 448, but you have 1, 2, 3, 4, 5. Not bad. Oh, 6. We have 6, no? Hello. Yes. Music keeps me dancing. Ano bang pinagtatalunan nila? Di ba, Isak? Daghan lagi nagkabutangan dito. Oo. Pero the thing is, kaya lagyan ng landscaping soap, landscaping pot, para walang soil. But na ma-expose. hindi natin lalagyan ng soil yon. On top. Only yung mga ano lang. Okay na. Ito finally, nakapag-decide na talaga kung anong kulay ng mulch kasi medyo naguluhan po kami dahil ang daming choices dito. Kaya eto, final na talaga. Final decision. Yeah. Oh, ano? At sana magkasya talaga siya. Yeah, if ever. Okay. At dito na sa unahan meron. Oo, ikaw Liz kasi mas marami kang experience diyan sa mga lupa. Okay. Uy, ipatong mo na yung ano mo, Rosa. Kawawa naman yung braso mo. Lagyan mo lang dyan sa taas, oh. Oo, basta walang kukuha niyan. Sa'yo na yan talaga. Oo. Oo, kasi kailangan and then kailangan pa yan sa paso. Di ba meron kayong plano sa corner? Kaya isahin na. Hindi talaga mag-get yung soil. Oh, later, mag-gets mo rin yan, Zo. Mag-gets mo rin yan. Makarelate, ano mo na talaga, maintindihan mo yan mamaya. Paglagay ng pot, ibalik din yung soil. Tapos may soil ka pa yung galing sa pot. So doon, meron na yun. So you just fill it
Sometimes kasi minsan dapat hinahaluan ng bagong ano, Oo, pero bagong it doesn't lupa. need to have a Hindi man ka lot. pwede og by kilo mo palit. Ito man gid kabuan. At saka, at saka Zo, marami tayong yung pakunti-kunti, marami tayong paso na lalagyan ng konti. Marami tayong paso na lalagyan ng konti. Marami tayong paso na lalagyan ng konti. Kaya kukulangin pa Kasi yan. yung binigay mo, halos Oo. kalahati. Meron man siyang ganito pa dun eh, isa pa. Napa ko uban na nagsa naman ko mag-fill na sa kudayo. Talagang mahirap na maalaman. Pero later on, pag mailagay na, later on, pag makita na niya kung paano pagagamitan yung ano, diba? Yeah, favorite. Favorite din isa yan. Apple pala siya. So far, hindi pa talaga hindi pa nakasink in yung ano, yung talagang gagamitan ng happy soil. Kung gaano karami. Ito, magbabayad na po kami. Pero ito, hindi siya magkasya sa sasakyan, but dalawang trip kami dito. Pero wala ito. Perfect yung panahon guys kasi hindi mainit at talagang uulan ngayon. Talagang uulan ngayon. Pero perfect po sa mga gardener na ayaw mainitan, lalo na yung mga Filipino ayaw mainitan. Kita mo naman, naglo-long sleeve talaga yan, may sombrero pa. So ito yung pinaka-perfect na gardening for the Filipino people. Kasi ayaw mainitan. Pwede nga magkano. So, Hindi na ito magkasya. wag yung anuhin yan talagang nilalait-lait nila yung mga ano. Ulan talaga. Let's go na kasi ang ulan is coming. Let's go. Are you ready? So, bakit niya sige guys, kita na lang tayo mamaya, ha? Pagdating doon sa bahay. Okay, bye-bye. Talagang uulan ngayon. Ay, grabe ayaw. Slippers ko. Surprisingly guys, nagkasya lahat sa dalawang sasakyan. Ako din. Oh my God guys, naabutan talaga kami ng ulan. Okay. Oh, ano? Ready na kayo? Grabe guys. Para kaming mga basang sisiw nito. Yan, mga basang sisiw. Nabasa kami guys. At least may libreng second ligo. Yeah. Ayan o. Micro fingers. Okay ka pa ba dyan? Okay. Ito nga yung gusto ko eh. Mas gusto ko to kaysa init. Diba? Okay na, let's go. Have fun. I love it. Let's go sa go. Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. So ayun guys, tuloy ang laban kasi humina na ang ulan. Okay guys, Okay, so first talaga kayo. we have to remove all the pine straws. That's the first step. We're gonna remove everything and we have to change it. 1 million years later. Ayun guys, nilinis namin at tinanggal yung old mulch na pine straws. Pagpulot ko ano pala. Pagkatapos ay nilagay na namin ang weed barriers. Yan. Liner. Sigurado ako. Paglalagay ng liner para walang mga weeds na tutubo. Yes po. Actually, may mga tutubo pa ring weeds pero hindi na gaanong marami. This is a teamwork, guys. Teamwork. Pero yan po ang pinaka-bossing talaga namin. No galang. Yan yung manager. Yan manager.
Contractor. Yan talaga ang main boss. Boslot. Main boslot. Ayan, placing na sa mga tanim kung saan ilalagay. Yan yung mga borders. Yan naman po guys, yung nilalagay nila ay yung liner para hindi kakalat yung ating mga molds. Okay, so at this point, magbubungkal na kami ng mga butas para doon namin itatanim yung mga pananim o mga bulaklak. Music keeps me. Mulch time. Yes, this is the last part, guys. After everything is all lined up, plants are planted. Last part is mulching. Ooh. Yay. So that's it. That's how it looks. And then how do we do that? Just put it on top. Yeah, just spread it out. So guys, itong side lang na ito ang natapos namin kasi naubusan kami ng molds. Hindi na rin kami bumalik sa store para magdagdag ng molds kasi napagod na rin kami guys. Kaya ayun, kinabukasan, si Zoe at saka si Penny na lang ang nagpatuloy sa pagtatrabaho at tinapos nila yung side na hindi namin natapos.